I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right until I do what you want. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo muling mamamasyal. Papapasyalan natin ang death pool dyan sa may Burgos, Pangasinan. At yung iba pang mga white sand na nandyan din sa Pangasinan, sa Burgos, isa rin sa ating papasyalan sa araw na ito mga kalagalag. At ngayon nga, nandito tayo sa Alaminos City, Pangasinan. So, ilang saglit na lang yan mga kalagalag, nandun na tayo sa Burgos, Pangasinan. At malapit na lang rito, mga ikatlong bayan na lang. At mga kalagalag, samahan nyo lang ako hanggang sa huli. At marami pa kaming mga lugar, tanawin aming ibabahagi sa inyo. Kaya samahan nyo kami hanggang sa huli. Let's go! Ay mga kalagalag, nasa boundary na tayo ng Mabini, Pangasinan. So natatanaw na natin mga kalagalag yung arko ng Mabini, Pangasinan. So ayan, so kita nyo naman mga kalagalag yung lugar dito, talagang fresh na fresh pa yung kanilang kapaligiran, berdeng berde pa at napakagandang tunay. Yan mga kalagalag, nasa bayan na tayo ng Burgos, Pangasinan. So hanapin na lang natin yung kanto na papasok doon sa ating destinasyon sa umagang ito mga kalagalag. Sama lang kayo sa aking biyahe. Doon mga kalagalag sa kanto,
papasok dito sa Kabungawan Beach, kung saan matatagpuan natin yung death pool ng Burgos, Pangasinan, ay magta-travel kayo mga kalagalag na more or less 20 kilometers pa papasok doon sa ating destination ngayon. Medyo may kalayuan siya, pero nakita nyo naman yung kalsada mga kalagalag, maganda. Ayan, sementado siya. Tapos yung paligid niya ay magandang kulay, berdeng berde. O, kita nyo naman mga kalagalag, talagang napakaganda. So kahit malayo, pero sulit naman yung ating lakad. Makikita lang natin yung mga tanawin na ito na magaganda, ay mapapawi yung ating pagod. Ayan mga kalagalag, nandito na tayo sa Kabungawan Beach. Ayan, so may parking fee lang dito mga kalagalag na 20 pesos. At ito na, papasok na tayo sa Kabungawan Beach. At yung death pool mga kalagalag, may kalayuan pa sa lugar na ito. At yung ating papasyalan ngayon. So sa ngayon, nandito tayo sa Kabungawan Beach. White sand din ito mga kalagalag. Kita nyo naman yung buhangin, no? Talagang puting-puti. Napakaganda. Malayo pa lang tayo pero nakikita na natin yung kulay puti. At problema natin, itong aso galit sa atin, no? Nakagalit yung aso, parang ayaw tayo papasukin. Ay mga kalagalag, yung death pool doon pa sa pinakadulo. Kaya tatawirin natin itong mga kalagalag, itong mabato na lugar na ito. Pagtyagaan na lang natin at ayun, malayo pa. Sa kabilang ibayo pa pala yun. Kasi galing tayo doon sa taas kanina, hindi sirado pala yung mga daanan doon. Kaya dito tayo tinuro sa mga resorts at dito pala ang pasukan. Pero sa gawing pulo na yun na pinuntahan namin kanina, bawal pala pumasok doon at private property yung dadaanan. Nakita nyo mga kalagalag, kahit mapato siya, pero tignan nyo naman yung dagat, talagang sobrang linis niya. Yung tubig, malakristal talaga ang linaw. Napakasarap liguan mga kalagalag. Kaya maraming turista dito na talagang dinarayo ang lugar na ito mga kalagalag. At napakaganda.
kalagalag, kita nyo naman yung daan na ito. Talagang mahirap talaga, puro bato. Kunting kamali nyo lang rito, gas-gas ng tuhod at siko nyo rito. Kaya pagka kayo nagawi rito, medyo pag-ingatan ang daan na ito. Talagang matatalim yung mga bato na ito mga kalagalag. Kita nyo naman, talagang delikado ito, lalo na sa mga bata. At mahirap tawirin ito pag lalo na yung bata na pupunta rito na walang kasama. At delikado talaga, baka madapa, tumama pa yung ulo sa mga bato. Ayan mga kalagalag, kailangan pala talaga nating tumawid sa tubig. Wala tayong dalang short, kaya obligadong basahin natin tong pantalo natin at sapatos. Kasi sa gawi rito talagang tubig yung dadaanan na. Dito mga kalagalag, dadahita lang naman yung lalim na tatawirin natin. Layo pa yung Deadpool? Dyan. Ayun, sabi nung bata, malapit na dito yung Deadpool. Pero obligado tayong tumawid sa tubig. Ay mga kalagalag, bumigat tuloy yung hakbang ko kasi basa yung pantalon at sapatos. Mabigat pala pagka ganito na naglalakad tayo sa mga bato. Dito sa lugar na itong mga kalagalag, medyo malalim yung tinatawid natin. Ayan, kadahita rin dito ang lalim ng tubig. Ayan. So andito na tayo mga kalagalag sa pinaka Deadpool. Ayan, sa may pinakatayuan lang natin dito mga kalagalag sa baba niya.
siya na yon. Pero dito sa taas yan, may mga butas din siya. Pero pagka low tide mga kalagalag, itong makikita natin sa baba, walang tubig yan. At yung butas, yung pinaka deck pool, ayun yung maraming tao doon. So kitang kita yan. So ngayon, mataas kasi ang tubig at high tide. Ay mga kalagalag, yung mga naliligo dyan sa may butas, yung mga bata, medyo may kalaliman lang ngayon yan at high tide. Ayan, pero kung low tide naman yan, medyo bababa siya ng kaunti. Ayan, medyo delikado kasi yan pag ganyan. Mamaya may humihigop dyan sa baba. Ako, hindi na tayo makahinga dyan pagka higupin tayo pababa. Ay mga kalagalag, ikutin lang natin tong kabila rito. Titignan natin paano pa yung makikita nating magagandang view sa lugar na ito. At nakakakon lang sa paa mga kalagalag at matatalim yung bato na inaapakan natin. Ay mga kalagalag, kahit makapal yung spike ng sapatos ko, pero ramdam ko yung talim ng mga bato na inaapakan ko. Ay mga kalagalag, kita nyo naman yung paligid dito, halos may mga butas yan. Ayan, malalim yan mga kalagalag at medyo delikado pag liguan yan at baka may humihigop dyan sa baba kasi yung butas niya may parang kanal-kanal pa yan, magdugtong-dugtong yung mga butas-butas niya sa ilalim, kaya medyo nakakatakot din siya. Ayun mga kalagalag, paliliparin lang natin yung drone at siya na lang yung palilapitin natin dun sa may butas ng deck pool at medyo may kalaliman at wala tayong pamalit na bisan. Ayan, at baka mabasa pa yung ating camera. Mas maganda na lang yung drone at ayan, kita rin naman at malinaw din naman ang kuha.
So napansin nyo mga kalagalag, hindi lang isang butas ang nariyan. So marami siyang mga butas na iba-ibang hugis. At magkakadugtong sa babayan mga kalagalag yung butas na yan. At yan yung mga pinupuntahan ng mga bata na naliligo. Sinatawid-tawid nila yan. Dahil mga kalagalag, halos nakuna naman natin lahat na aerial view itong Deadpool na dito nga sa may Burgos, Pangasinan. So kita nyo naman mga kalagalag kung gaano kaganda ang lugar na ito. Talagang mamamangha kayo, talagang sobrang ganda mga kalagalag. Kahit mahirap papunta rito, pero ayan, mamamangha kayo sa sobrang ganda at sulit na sulit yung ating pamamasyal. Ayun mga kalagalag, tapos na tayo dun sa Deadpool na puro bato. Dito naman tayo mga kalagalag sa White Sand. Ayan, kita nyo naman mga kalagalag, Burakay din ang lugar na ito. Ayan, sulit na sulit mga kalagalag. Pinong-pino yung buhangin at talagang puting-puti. White Sand na White Sand mga kalagalag. So ayun mga kalagalag, at napakalinis din yung karagatan. Nakita nyo naman mga kalagalag, at yung hampas ng alon hindi gaano kalakihan. So katamtaman lang siyang pagliguan talaga mga kalagalag. At mayroon din sila dito mga kalagalag na banana boat. Pwede kayong mag-enjoy doon. O kita nyo mga kalagalag sa may gawing dulo. Ayun, banana boat po yun. So pwede mag-enjoy ang buong pamilya dyan mga kalagalag. Yan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo dito sa Deadpool sa Burgos, Pangasinan. Kita niyo naman mga kalagalag, at kaganda ang lugar na ito. White Sand Beach din ito. Maraming turista ang nagpupunta sa lugar na ito mga kalagalag. At kita niyo naman yung pinaka Deadpool doon ay talagang napakaganda at napakalinaw yung tubig. At maraming sumisisid doon mga kalagalag. At dinarayo talaga yung lugar na yon. Pero may kahirapan siya na papunta ron dahil puro bato yung ating dadaanan. Hindi lang basta bato, kundi matatalim na bato. Kaya kung kayo ay magpunta rito mga kalagalag, ay huwag niyong kalimutan na magdala ng sapatos na pwede sa mga bato. Kasi napakatalim yung mga bato, at mas maganda kung may gloves din kayo kung kayo ay pupunta doon sa may Deadpool. Dahil sobrang talim talaga yung mga bato, pwede kayong masugatan, at yung mga tuhod ninyo pwede ring magasgas. Kaya kunting ingat pagka kayo'y nagsadya sa lugar na ito. At sulit naman kung kayo'y makarating mga kalagalag sa lugar na ito. At sobrang sulit sa ganda, super ganda talaga. So talagang hindi kayo makabanggit dito na ibang salita kundi maganda. At napakasarap liguan ang lugar na ito, kasama yung buong pamilya. Napakasarap mga kalagalag. Kita nyo, sobrang linis yung karagatan. Ayan mga kalagalag, oh.
sobrang linaw at hindi siya masyadong maalon. Ayan. Oh. Mababaw lang siya, hindi siya kalaliman. Oh, kahit na nandun ka sa may malayo, hindi pa malalim. So katamtaman lang. At kita nyo naman yung mga rock formation dito ay talagang mamamangha kayo sa sobrang ganda. Yung mga rock formation na narito. Talagang sulit na sulit sa mga tanawin na makikita nyo sa lugar na ito. Ayan, napakaganda. Kaya mga kalagalag, hanggang dito na lamang yung ating pamamasyal. At pansamantala po, si Arcel Lagalag muli pong nagpapaalam. At ako'y humiling muli sa inyo na may paki-like, share, subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. At mga kalagalag, ako'y muling nagpapasalamat doon sa mga nanood, nag-subscribe sa aking video at inyong walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyo. God bless at ingat po tayong lahat. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and